sabi niya, uy, maganda yan. Eh, dahil ko nagkakadengue nun. Gusto niya i-price mga patients niya. Saan ba nakakabili niya? Bibili ako. Naisip-isip ko, imbis na ipabubili yung doktor na to, sa akin na lang. Dok, sa akin na lang, sa akin na lang. Ako meron. Di ba negative ako dati? Parang na rin ako. Gano'n na rin ako. Bakit? Ang ganda eh. Bakit kasi Dr. Even Mente ko na-join. Pag-uwi ko na straight namin, ako sa akin, thank you, boy. Pag-uwi na ka-thank you, anong nila sa akin lumalapit? Wala man ako lang sa produkto, hindi ko alam paano i-present. Pinapakita ko na yung product, and pag maganda pala yung produkto, it will speak for itself. Only you to try the product, be the product of your own product. Doon ako na-start. Yung buong hospital ngayon, member na. Yung may-ari buong hospital ngayon, tie-up na. Prime Global Hospital. Palapakan nyo naman yun. Sa Alaraman, Apari, Visayas, Mindanao, hanggang Jensen ko, napuntahan ko yan. Pero po isang case sa Alakaban, mag-asawa, 3 years old sa plano nila, magaling 3 years old yung anak nila, kailangan masundan. Ang problema, 5 taon yung anak, 5 na susundan. May problema na po, pinatake lang 3 lalaki, pinatake lang 3 babae. 2008 October, pinatok sa Friendster pa po doon. Friendster, sabi sa akin namin, hindi ko pa ng anak namin. Pinangalan nga sa kape natin yung anak nila eh. Nakabuto ko itong pangalan, kasi hindi ko yung pangalan ko. Level niya, ewan ko, ano pangalan doon. Basta ganun sila kabaliw sa negosyo. Kaya po nung time niya, sabi ko, apa, nabuntis. Pero take note na, bago ka mabuntis, ano na kailangan mo? Hindi yung produkto, asawa muna, ha? Baka may sakong capsule na, hindi ka nabuntis-buntis, magkasawa ka muna, ha? So normally, doon ako nag-start. 17 ako nag-start, I hit my first million in mga 18. Ako yung pinakabatang Leaders Club members, AAP Theater, pinakalan kami, na hindi top position na I was 18 years old, 1 year lang. Dahil yung first year ko, 8 months doing the business, part-time. Nagkaroon ako ng kotse, nag-resign ako ako, sabi ko sa boss ko, boss, you're fired. Diba? Alis na ako. Anong pak naman dyan? Kaya po, ang ganda po yung ngayon po, 6 years na po itong ginagawa, at kung dala ko ngayon, Masalas ko graduate ako nakapag-college. Yung mga teachers ko nga po, na-invite ko. Sabi ko, ma'am, kayo po teacher, yung mga estudyante nyo, kayo hindi pa. Kaya ka, daki na yung mga teacher.